Hey guys, and welcome back to my channel. So karon maghimon po og laing guitar tutorial. So karon akong i-feature ang kanta sa Enchi nga Ngano or Nibudlot ang mata. So una ta sa intro. So sa intro ang chords ang gigamit kay G. A minor. So balik-balik lang ni ka-upat. Then ang iyang strumming is down up lang. So ano lang. Then after ninyo mag-up nga strum, inyong i-dead string ning i-mute ang chords LBI. So, i-mute sa chord, igura ninyo i-touch ning inyong mga tudlo. Bali, inyo rin i-isa. So, ana. So, dili pulong. Dili nga na. So, inyo rin i-isa. Ay. Then sa intro na sa mura og riff or melody. So bali mo ni kon sa saxophone. So first notes sa melody is kaning 5th fret sa in string. Then katulo ni siya, then 7th fret, then balik sa 5th fret. Dili nga ni may tabo. Then 3rd fret, then most 5th fret, then 3rd fret balik, then 2nd fret, then open string. Balik ta. So after sa open string, is ari ka sa 5th fret, then mo 7th fret, then balik sa 5th, then 3rd, then 2nd fret, then 3rd fret balik. Last note. Balik ta. So, na say mura og melody or riff. Abot sa tawag ana. So, this time atong idungan ang strumming og ang melody. Ay. Then sunod is ang chorus. So sa chorus is same rega po ng first chords, G, A minor, kaduha. Then after ana is mo C. Then mo D.
Napulot akong mata sa haliyang nakita ka. Ang akong mga amigo, sila na tingala. Ngano ba, ngano nga akong baba. Then sunod is a verse. So sa verse, ang chords kay G. Then A minor. Then mo B minor. Then balik sa A minor. Imong paumot, maminasimot, pag-amisin kutis, magimuntis, tulapay pamahal, G, then A minor. Then musod na sa second verse, then like put sa chorus. So sa verse na po ni siya mura og melody. Then sa melody sa verse sunda lang ni. So una to sa third fret sa E na string. So, muna siya, balik-balik na siya sa verse. Again. So, again, after I name so, ang second verse, then chorus, then sa sunod ani is ang instrumental. So sa instrumental na chords is A minor. Bali mo is just sa katong cha-cha nga instrumental. A minor, then D, then G. Then sa cha-cha nga melody sa instrumental, so ari kasi 7th fret sa G na string. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Then 8th fret sa B na string. Then 7th fret sa E na string. Ngani kurma. Then sunod 10th fret sa E na string. Then 8th fret, 7th, 8th, 7th, then 10th fret, then 7th fret, then hammer lang isa padung sa 8. Again. Ano. Then so then niya is 10th fret sa E na string. Kaduha, then 12th fret, then balik, then 8th fret, then 7th fret, then 10th fret. Balik tayo sa first. Then sunod yung parts mo ba kabuka rin nga diri nga forma. Then mo 10th fret, sa B na string, 10th fret na po sa E na string, slide pa doon sa 12th fret. Or hammer.
10th fret na po sa E na string, then 12th fret sa B na string, 10th fret sa B, then 12th fret sa G na string. Balik ta. Then, sunod nga part niya is ka sa 15th fret sa E na string. So, is i-pluck niya kalima. Then, 14th fret. Then, 15 balik. Then, 14. Then, 12. Kaduha. Balik nga ni. Then 14. Kalima. Then 12. Then balik after sa 12 is 10th fret. Again. Then, mubalik po sa 15th fret. Katong gani ha. Then, 15th fret sa B na string. 14th fret. 13th fret. Then, 14th fret sa G na string. Then, 12th fret. Then after running a note, 12th fret sa G string is ari ka sa 15th fret sa E string. For the last note. Again. Then after sa instrumental is ang spoken lyrics. So sa spoken lyrics, chords is G, then A minor. So balik-balik na siya. G, then A minor. Then sa kanang part na pa na sa melody. So ang first nga note na niya is kaning sa 3rd fret. Nga nila. So, mao to ang kantang Ngano by Enchi. So, I hope nga nakatabang ninyo. So, kung wala pa man nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So, naatay guitar and ukulele tutorials, naatay DIY projects and repairs, ug naapod tay daghang mga math tutorials. So, thank you for watching and see you next time.